Kamakailan lamang ay niyanig ang buong bansa sa biglaan at hindi inaasahang pagpanaw ng nag-iisang superstar ng pelikulang Pilipino, si Miss Nora Honor. Sa isang mataimtim at masidhing emosyonal na press conference, ibinahagi ng kanyang anak na si Ian De Leon ang malungkot na balita. Pumanaw ang kanilang mahal na ina noong ika-16 ng Abril sa edad na 71. Ayon kay Ian, si Miss Nora Honor ay namaalam ng tahimik at mapayapa sa piling ng mga taong tunay na nagmamahal sa kanya. Si Nora Honor ay kinilala hindi lamang sa bansang Pilipinas, kundi maging sa iba't ibang panig ng mundo. Siya ang binansagan bilang nag-iisang superstar, ang pinakamahusay na aktres sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino. Ginawaran siya ng mahigit 200 parangal sa larangan ng musika, pelikula at telebisyon. Siya rin ang kaisa-isang Pilipinong aktor na nakatanggap ng mga international na pagkilala mula sa 5 kontinente. Isang tagumpay na hanggang ngayon ay wala pang ibang artistang Pilipino ang nakakagawa. Isa rin siya sa iilang mga artistang Pilipino na ginawaran ng pinakamataas na parangal sa sining at kultura ng bansa, ang pagiging pambansang alagad ng sining. Nakagawa siya ng mga pelikula kasama ang mga batikang direktor na pinarangalan din bilang mga pambansang alagad ng sining dahil sa husay nila sa kanilang larangan, kabilang na sina Lino Broca, Ishmael Bernal at Gerardo De Leon, mga haligi ng pelikulang Pilipino. Ngunit bago marating ang tugatog ng tagumpay, isang payak na dalaga lamang si Nora Honor mula sa Iriga. Ipinanganak si Nora Honor bilang Nora Cabaltera Villamor noong ika-21 ng Mayo 1953 sa Iriga, Camarines Sur sa rehiyon ng Bicol. Anak siya ni na Inocencio Villamor, isang manggagawa sa rilis ng tren, at Antonia Cabaltera. Siya ay pangatlo sa 9 na magkakapatid. Mula pagkabata, batid na niya ang hirap ng buhay. Nagbenta siya ng tubig sa istasyon ng tren, naglako ng kakanin, at nagpulot ng dyaryo para may mayambag sa pamilya. Mahilig sa musika ang kanilang tahanan. Ayon sa kwento niya sa isang panayam, pagkatapos ng hapunan, sabay-sabay silang umaawit. Ngunit, sa kabila ng hilig sa musika, hindi kailanman sumagi sa isip ni Nora na magiging artista siya. Ang tanging hangarin lamang niya ay makatulong sa kanyang pamilya. Minsan nang sumagi sa isip niya na gusto niyang maging isang guro, ngunit hindi yon ang kanyang tadhana. Taong 1967, sa murang edad na 14, sumali si Nora sa programang Tawag ng Tanghalan, isang kilalang singing contest noong panahon. Bagamat may liit ang pangangatawan at hindi mistisa, tulad ng karamihang artista noong panahong yon, binighani ng kanyang gintong tinig ang buong madla. Siya ang itinanghal na kampyon at dito nagsimula ang kanyang makulay na paglalakbay sa mundo ng showbiz. Nagustuhan at labis siyang minahal ng masa, hindi lamang dahil sa kanyang talento, kundi dahil siya'y refleksyon ng marami, isang simpleng babaeng mula sa laylayan ng lipunan na may ginintuang tinig at taglay na likas na gandang Pilipina. Sa kanyang unang pelikula, binansagan siyang Ate Guy, isang malambing na palayaw ng masa, lalo na nang mabuo ang tambalang Guy and Pete, kasama ni Tirso Cruz III. Sila ang tinuturing na orihinal na love team ng bansa. Sumiklab ang tinatawag na Nora Mania noong dekada 70. Puno ang mga sinihan, plaza at tanghalan tuwing siya'y naroroon. Maging ang kanyang mga pelikula ay sumasalimin sa buhay ng karaniwang Pilipino. Puno ng emosyon, sakripisyo at tagumpay. Sa kabila ng kawalan ng social media noon, walang kapantay ang kanyang kasikatan. Umusbong rin ang matinding tunggalian sa pagitan ng kanilang mga tagahanga at mga taga-suporta ni Vilma Santos, ang tinaguriang Star for All Seasons. Tinatawag ito ng marami na pinakamatinding kompetisyon sa kasaysayan ng showbiz sa bansa. Kapwa may kanya-kanyang lakas at taglay na galing sa pag-arte. Matindi ang labanan ng kanilang mga tagahanga. May kanya-kanyang dyaryo, fan clubs at programa. Tuwing may parada, halos magbangga ng mga taga-suporta. Noong 1970s sa pelikulang Banawe,
Nakasama niya ang aktor na si Christopher De Leon, na isa rin sa itinuturing na pinakamahusay na aktor sa Pilipinas. Kalaunan sila'y nagpakasal. Tinawag ni Nora si Christopher bilang kanyang greatest love dahil ito ang lalaking kanyang pinakasalan. Sila'y kinasal noong 1975 at nagkaanak sila, kabilang na si Ian De Leon na kanilang biological son. Nagmahalan sila, ngunit sa huli, nauwi rin sa hiwalayan. Sa kabila ng hindi matatawarang kasikatan, hindi rin naging madali ang landas ni Miss Nora Honor. Dumaan siya sa matitinding pagsubok noong dekada 90, mga isyong personal, kontrobersya sa droga, at higit sa lahat, ang pagkasira ng kanyang boses. Ayon sa kanyang kwento, nasa Amerika daw siya ng mga panahong yun, nang biglang may nag-alok sa kanya na mag-endorso ng isang produkto sa Japan. Sa biyahe niya sa Japan, matapos ang isang hindi malinaw na procedure habang siya'y naka-anesthesia, paggising niya'y wala na siyang boses. Ang tinig na siyang naging tulay sa kanyang mga pangarap na wala sa isang iglap, isang bagay na nagpahinto sa kanya sa pagkanta at lalong nagpabigat sa kanyang damdamin. Naglaylaw siya sa showbiz at akala ng marami tapos na ang kanyang panahon. Tulad ng mga tauhang isinasabuhay niya sa pelikula, dumaan siya sa mga pagsubok. Ngunit, tulad ng mga bida sa mga kwento at palabas, siya'y bumangon. Noong 2012, sa pelikulang Thy Womb ni Brillante Mendoza, muling nasilayan ng mundo ang galing ni Nora Honor. Umani ito ng papuri at parangal mula sa Venice Film Festival, Asia Pacific Screen Awards, Toronto International Film Festival, at marami pang iba. At noong 2022, sa wakas, iginawad na sa kanya ang pinakamataas na parangal sa bansa, ang titulong Pambansang Alagad ng Sining. Isang parangal na ayon sa publiko, matagal na dapat niyang natanggap. Si Nora Honor ay hindi lamang isang artista, siya'y isang institusyon, isang alamat. Mula sa riles ng tren sa Iriga hanggang sa mga entablado ng mundo, bitbit niya ang pusong Pilipino at ang diwang hindi kailanman sumusuko. Tunay siyang reyna, tunay siyang superstar, at habang buhay siyang mananatili sa puso ng sambayanan at kasaysayan ng pelikula at musikang Pilipino.